Yak po Nelia Magat, Nelia Dungka Magat, na tubong Santa Ines at ngayon manok ng Geniting Lourdes, San Francisco. Paano pa ayayo po nung minsan magkamali, huling ka namang Kapampangan, huling first time ko talaga naman yung testimonial regarding King Birhen. Po very vocal, king pamamye testimony kaya, do daralanan ko talaga in kayang grasya. Agyang po, kumbaga parang i-share ko na adalanan ko yung makanyan at pauli na, kinayap ko, makanyan. Pero, testimony in public, this is my first time. So, paano kaya nung asabi ko. First time kaya encountering Virgen de los Remedios, yung nilipat kami kay Lourdes na ausandang lantinyo kanita. Ni Yusu, siguro lina ni Pami Paliganap king devotion king Virgen de los Remedios, yung ngawas na kanita kaya kaming baryo, barangay. At yung kaming kapiras yung tabla na triangle shape babo, idala-dala de, bubuat de, at makasulat niya ka rin, maka-imprint tayo yung larawan na ng Birhen. Tapos karitang at lunang sides, at in tela, 5 tela balang, representing the mysteries of the Rosary. So, kami nga nakanita kaya bedarin kayo nga rin yun. Agyang pang ekabiyas ay mo balo ding mysteries. Kung biyasa ka mamasa, basan mo rin ang makasulat kayong ribbon, makatuki na kaking rosaryo. Lipat niya ito balang bengi, karing bale-bale. So, uli na nito pala mo in devotion ko king Birhen Maria. May kabalo ko kitang pamag-devotion nita kaya. Then from there, medyo lalalam na, ababalo ko na nung nanuya, nung ninuing Birhen Maria at nanuing ka na imbibiyan na yung pamilyami, lalo na kanako, maragulyang sawop, huling during the time, mag-aral ko po elementary. So, elementary, by the time, tuturo na akong pangadi. At maging legionary ko. Tuturo na pa di karing anak-anak. Ito nga pituruanan ni Santa Ines Chapel. Karin, so rin anak Santa Ines balo na akong marigat ang mga latigat. Pinalaming devotion ko kay Birhen de los Remedios anyang magkasawa na ako tapos ibubuktot ko na rin ka natin. Although mabuktot ko na ganito, karing ay may kita point na during the reenactment of the coronation, pachupo. Kasi balamis na makakita image na, o makatalan mo man kitang malan na, panamdaman ko na itang kapagdanan na ibiyan na ka na ako during my pregnancy, watang mga anak na ako, ang pupatang parang ng koring anak. So, rin atlo kong anak, itang atlo kong anak, dinalan king pamagdalo king reenactment na yung coronation kabang mabuktot ko. Tang last time pinag-bunso ko yung ibait niya September 30, ay may kita point na kaya binangma ko, dinalo kami pamulingit ang reenactment. Uling itang kaya doon ko na kabaldanan kabang ipanganak kabang para ko lang dinganak ko. So, 10 years kung itinuro anyang uling iningat ko rin anak. So during those times, anyang lalakad na lang. Kaya di ako na lang pupunta ka rin. Karing reenactment ng coronation. At siyempre, at lunang anak ko, malyari ako ng Bill Careta. At yung kung kayate, yung magpumit kami ng Kay, dala ko na Baliti, o kaya King San Fernando, nung karimanitan, babalitan ni the new na kayang coronation. So, anya meron ng anak kong bunso. Tinuro kong kasi tayo. Kay Bat, itong devotion ko yung Birhen de los Remedios patuloy pang muli. Deng ading estudyante ko, kaya bedaring ang maestra, itatigi ko lang. So there was a time na may daily kami, may hirap na rin
tao. Wala kami nga sakyan. Naglakad kami papunta palengke, alang sakyan. Bigbalik kami kitang terminal, kitang rotonda. Na hindi pa kami nakikita minibus. So, siyempre, hindi na rin tigalan na ng anak. So, ating kami inatad ka rin nga anak. Anting dyan na naman din kare lang. Tingari. So, kaya pa mag-devotion. Haliwa mo naman yung akong bili. Nakikuhanan ko na makataguyod ko. Yung pamangunta kay coronation. Yung kaya din panahon na kaya makapag-attend ka rin coronation na nilibigay sa aming Diyos. At happy feel ko na maragul yung kakulangan kay hindi ako to. So, pakikuhanan ko, hindi ako makapag-rosaryo, makapag-attend ka rin misa na. Pakikuhanan ko ba kanita, yan, dit naman, makatanggap ko o feel ko itang grasya o kapag na pagkakulangan. Yung kwento ko ngayon, though, kalpalit ang mga regular kwento na I encountered the ingredients sa religious, kinakaroon kayo maragulang kasakitan, maragulang sakit, o God, may sakit at hinayap na. Kaya ako, simple ang kwento na king pa mag-encounter ko itong religious religious. Uling from 1964 hanggang ngayon, panamdaman ko pa ang grasyang tigkalog na. At iti maragul ng bagay, maragul ng kapagdalan ka na. Sana yung kwento mo ini maging inspirasyon niya kahit ang tatanggap di takbo mang grasya o retang di tinanggap maragul ang grasya. Kasi yung grasya, nuya man ang tikadaburo, nuya man ang tikadati, grasya ay pamurin, milagro ay pamurin, manipat ang kinapong Ginoo, kapamilatanin kaya tamang Virgen de los Remedios. Sana patuloy tamang mag-devotion kayo para hindi katamong para kung kapayapaan hindi katamong bansa, kaya tamang lugar kapampangan na yung lagi na yung balintang mabalakat. Sana manatili ang katahimikan at pangkapan. Salamat po.